Magandang araw po muli sa inyong lahat. Sumasa inyo muli ang tipon-tipan sa PIA dito po sa bulwagang pambalitaan ng Philippine Information Agency. At ito po ang inyong lingkod, Oliver Tamayo Bakay, sa ngalan po ng ating Regional Director na makakasama din natin ngayong umaga. Atin pong pag-usapan ang Regional Interagency Against Trafficking updates. Ano nga ba ang nangyari na sa komiteng ito at ano yung kanilang maibibigay bilang paalala at warning na rin sa ating pong mga mamamayan. Makakasama po natin lahat actually ng mga member ng Regional Interagency Against Trafficking ng Cagayan Valley Region. At mamaya ay makikilala natin ang ating mga bisita at ang ating mga media friends. Bigyang daan muna natin ang pambungad na pananalita mula po sa ating Panreyong Patnugot, Director Purita S. Licas. Ma'am. Thank you very much, Oliver, for setting the tone for this Tipon-Tipan sa PIA. And we're very glad to our dear partners in the RIACAT for you to have come over to our agency for this very important venue for us to express our concern and whatever issues that should be addressed by government through the agencies, the member agencies of the RIACAT, for our media partners to know and be able to disseminate to the public. We know that it's very important that we communicate the government programs, projects, and activities so that we will be able to make the people understand what actually are we doing to address especially trafficking. No? And it's not hidden from our knowledge that we have this kind of problem in our community. And government cannot simply sit back and relax while people are being victimized by these nefarious activities of the people whom we are supposed to also identify and of course met the proper penalty or sanctions so that there will be no problems like this in our society. And with this venue, we hope that we will be able to make our media partners understand, no? And we will make them our partners, no, in addressing the problems of the community. And so I enjoin everyone to express their views and be able to understand, and also for our media partners to elicit the kind of response we would like our panel of interviewees express, so that we will be able to help ourselves in our different programs sa ating mga radio stations and TV stations. We know that this activity will be a very fruitful one, and we will be able to achieve the objective of which. And so, on behalf of the Philippine Information Agency, we would like to thank you all for your response, positive response to our invitation. Good morning and welcome to our office. Thank you very much. Regional Director Purita S. Licas ng Philippine Information Agency. Ang PIA po ay miyembro din po ng Regional Interagency Against Trafficking, at ito po yung dahilan kung bakit miyembro po kami, para tulungan po ang ahensya na ipaalam sa publiko ang kanila pong mga aktibidad at kung paano po nila sasawatahin yung pong problema sa trafficked persons. Ngayong umaga, para maiba naman, unahin nating ipakilala ang ating mga broadcasters na kasama natin ngayong umaga sa mamagitan ni kasamang Benji De Iro. Good morning and welcome to the show. We would like to acknowledge the presence of Bombo Sandy of Bombo Radio over there. And of course, si kasamang Tano Tudao of FBNDCV with kasamang Edmund Pancha, of course, of the same station. And we also have Digna Pagulayan of RPN DZTG, and Bubut, the cameraman of UNTV, Channel 25, and JR of RBC, or Clearview, I'm sorry. We also with us, RBC, and then Radyo ng Bayan, and the rest of the crew. We have Tony, and we have Muding, and Alvin of PIA. Thank you very much.
Thank you very much, kasamang Benji. At ngayon naman sa ating mga bisita ngayon, ang chair ng RIACAT, ang Department of Justice, na pinangungunahan of course ni Regional State Prosecutor Attorney Romel Baligod, pero nandito ang dalawang batang-bata at magaganda na regional prosecutor natin, sina Prosecutor Deray at Sir, pakina lang po yung atin pong attendance dahil hindi po natin masyadong memorize yung classmates natin sa RIACAT. Si Prosecutor Caroline Deray po, and of course si Prosecutor Abigail Balisila Pai. Dito po sa aking pong tabi, of course, narito din si Madam Maricon Munar ng TESDA. Si Agent Christopher Mesa ng NBI. Si Madam Jennifer Bagisi ng DILG at Madam Imelda Rosales ng DILG. And of course, mula po sa DSWD, si Madam Crescencia Ulnagan, si Ma'am May, at si Ma'am Tin, kasama niya no, sa DSWD. Sa PNP naman, kasama natin si Police Chief Inspector Andre C. Abelia and Police Superintendent Rexmel Reyes. And of course, si Sir Romeo Haramilya ng POEA, ang ating pong regional coordinator. And of course, si Sir Elizardo Narag, ng OWA Region 2. Kasama din natin si Sir Alan Sibal ng DOH. And of course, sino pa ba ang hindi natin na-acknowledge? Police Inspector Dorado ng CIDG Region 2. So yan po ang ating mga bisita ngayong umaga. Unang-una siguro ay tanungin natin, ano nga ba ang RIACAT? Para ipaalala natin doon sa mga mamamayan natin, mga tagapakinig at tagapanood, ano ba ang dahilan bakit meron tayong Regional Interagency Against Trafficking? Unahin ko si Ma'am May ng DSWD at mamaya ay magdadagdag ang dalawang prosecutors natin mula sa DOJ. Ma'am May? Okay, magandang umaga po. So, ang RIACAT po ay nabuo last October 2011 to respond and to address cases of trafficking in Region 2. So, this composed of the different agency na may mga kanya-kanyang roles and functions to perform, ay very active after the reorganization kasi this has been established before the reactivation last October 2011. But unfortunately, naging hindi masyadong functional yung organization. But after the reactivation, naging functional at naging responsive ang bawat agency. So, we know that we signed the MOA and naka-stipulate po doon ang ating roles and responsibilities in terms of in terms of addressing the needs and problems of our rescued victims, traffic victims. So, yun lang po. Okay, thank you very much, Ma'am May. Maalala ko last December yata, prosecutor, nung lumagda ang ating mga heads of agencies na member ng RIACAT bilang simula ng pagtatrabaho ng bawat ahensya para sa ganon ay wala nang mabiktima nitong atin pong mga gumagamit sa mga mamamayan na tinatransport sila tapos iba pala yung kanilang pong kinasasadlakan. Mula sa DOJ, Ma'am. Okay, good morning sa lahat. Gaya nga ng sinabi ni Ma'am May, noong December 11, 2012, nag-sign na yung mga member agencies ng Memorandum of Agreement and specified na doon yung roles and responsibilities ng each of the agencies concerned. It was done during the international celebration on against trafficking in persons. So far po, since the organization of the RIACAT, naging active na po ang RIACAT sa pag-monitor at sa pag-prosecute ng trafficking cases. So far po, we have 60 pending cases na po on trafficking. Yes, and good morning po sa lahat. And so far, we already have one conviction that was in Isabela last January.
this was prosecuted by Prosecutor Managelod, and it was the preliminary investigation of the case was conducted by Prosecutor Rudy Manaloto. And anyway, in addition to what Ma'am May said, the RIACAT is primarily tasked to monitor trafficking cases in the region and to conduct rescue operations and after rescue operations as well. Okay. Yung sinabi kanina, 16 na. Yung 16 pending cases. One, yung conviction. At yun ay sa Isabela. Napakagandang accomplishment, ano? Dahil alam naman natin kung gaano kaselan. Sabi ko nga kanina, masyadong maselan itong kanilang trabaho. Pero kanina nabanggit ni Prosecutor Lapay, ano? Yung pong operation. Siguro tanungin natin ang ating mga opisyal mula sa PNP and of course sa NBI din, kung ano yung mga, papaano nila ginagawa itong operasyon laban dito sa mga anong tawag natin dito sa kapag may operation both yan doon sa perpetrator at saka doon sa victim. Sir, sino pong mauuna? NBI? Sir. Magandang umaga po sa atin lahat. Unang-una, pag may mga biktima po tayo, may mga pumupunta po sa ating mga nagpapaimbestiga o mga nagko-complain, doon po tayo uma-action. So depende po sa kung ano ang complaint nila, depende po ang doon po tayo magdedepende kung paano natin i-operate yun. So sa NBI po, pwede po kaming mag-imbestiga ng kami-kami na lang po. Kahit wala pang nag-complain, on our own initiative, pwede kaming mag-imbestiga kahit anong cases. So kung may mga information lang kaming nare-receive, pagka wala pa pong complainant, pwede na po naming actionan po yun. So doon po magsisimula ang operations namin. Then pupunta na po kami sa RIACAT at ipapaalam namin na may operation kami. Then doon magkakaroon na po ng convergence ang bawat isa. So doon sa RIACAT na yun, sa pagpunta namin sa RIACAT, nandyan na po ang DSWD at saka DOLE na sumasama sa amin sa operation. Or kung hindi namin kaya na NBI, dahil sa kung malakihan yung operation, nagsasama rin kami ng kasama natin sa PNP. So pagkatapos po ng operation, nandyan po yung mga kailangan ng mga biktima. So, nandyan po ang DSWD na tumutulong sa atin. Kung kailangan pa ng TESDA, sila po ang pinupuntahan namin para makipag-coordinate sa kanila kung ano pang kailangan ng mga needs ng bawat biktima dito. So, para sa ating media men, wag po tayong makwan kasi kung minsan sa trafficking kasi, hindi namin pinapaalam ang mga pangalan nito. Kasi nasa law po yun na hindi po natin kinukuha ng pangalan. So, yun po ang sa pag-ooperate ng NBI po. Okay. Sa part naman ng PNP, sir? Magandang umaga sa atin lahat. Kagaya po ng sinabi ni Agent Mesa, ganun po ang operation ng PNP. Pag may nagko-complain sa amin, doon na kami uma-action. Ang mga maraming complaint sa amin ay tungkol sa mga guest relation officers na nagtatrabaho sa mga bar. At doon may mga minors pa na nagtatrabaho at nagpapabayad, nagpapalabas. Nagbabayad ka ng 1.5 para mailabas mo yung babae. Kailan lang nag-operate ang Aparisi IDT sa Bopis sa Abulog, Cagayan. At itong reported na mga victims ay minors. So, ang case of trafficking was filed against the owner of the bar
and the floor manager of the said bar. Na-inquest po ito sa Ballesteros, Cagayan. Okay. Doon lang po kami nag-ano sa mga, doon lang po ang maraming complaint sa amin tungkol sa mga guest relation officers na nagtatrabaho sa bar. Okay, basically sir, yaan po ay sa buong region or sa Cagayan lamang po yung area of operation po ng CITG? Sa buong region ito nangyayari at pag may operation kami, nandyan din ang mga RIACAT through DOJ na sumasama sa amin before and after the operation. So sila po yung kasakasama po natin pag mayroon pong operations? Yes sir, sila pong mga kasakasama namin. Okay. Sa part ng mga media friends natin, sino po ang gustong magbigay ng kanilang katanungan na? Pwede po kayo magtanong still sa operation at interventions po natin. Andito po ang OWA, ang POEA, ang TESDA, of course, ang DILG. Kung intervention po ang inyo pong gustong itanong. We welcome Bombo Gian Garma ng DZGR. Si kasamang Digna, merong katanungan? Thank you very much, Ver. Good morning po sa ating lahat. Nabanggit po kasi na minor, ito pong mga victims. Ilang taon po ang mga ito at saan po sila nanggaling? Bali, below 18 sila ma'am sa mga taon nila. But, dayuhan sila ma'am, may mga taga Bisaya, Cavite, Batangas. Transcend sila ma'am na nagtatrabaho dito sa atin. Saan po sila naka-house ngayon, sir? After the operation ma'am, we endorse them to the DSWD sa bayan ng Ballesteros? hindi ma'am, Abulog, Cagayan. Sa Abulog. Yung pong suspect, nasaan na po? Na-inquest sila ma'am at may piyansa naman yung walang piyansa yung ma'am, anti-trafficking pala Nobel ma'am. Kaya yung floor manager ngayon na nakakulong, andun pa rin ma'am sa BGMP Ballesteros, Cagayan. Okay, thank you very much. Si Mr. JR Sinigyan sa kanyang katanungan ng Clearview. Hello. I'm JR Sinigyan from Clearview Cable. I am one of the victim of illegal recruiter. Source of Bali, we are 70 kami lahat na nagwapo na sa going to Singapore. Then, 10 lang po yung nag-file ng kaso. Pumunta na po kami ng Camp Karingal, tapos sa NBI. Until now, 2 months na po, wala pang response yung final namin. Siguro POEA and OWA, no? Sir Haramilya, any response? Hello po, gusto ko lang pong linawin na ito po ay kaso ng illegal recruitment. At kahit ito po ay malapit sa konsepto ng trafficking, ay hindi po ito trafficking. Pero gusto ko lang pong mag-comment doon. Unang-una po, ang illegal recruitment ay pwede pong ipila sa lugar kung taga-saan po yung victim. Napansin ko lang po na doon yata kayo sa Metro Manila nag-file ng complaint. Gusto ko lang pong linawin na pwede pong i-file dito sa Cagayan. Kung taga rito po tayo, pwede pong i-file dito. At napansin ko po na nasa level po ng NBI, wala pa naman po yata sa korte yung kaso. Baka pwede pong i-transfer dito para asikasuhin ng mga masisigasig na mga kapatid natin sa NBI. At kung ang problema po ninyo ay wala pang nangyari, wala po kaming maisasagot. Kung dito lang po naumpisahan yung kaso, meron po kaming maisasagot po dyan. Sana po hintayin namin na dadalhin po dito yung kaso, sir. Salamat po. Okay. Thank you very much for that. Bago si Manong Mar, gusto ko lang ipalinaw yung sa DOJ siguro, yung kaibahan para mas malinaw doon sa trafficking at doon sa illegal recruitment katulad ng case ni Mr. JR Sinigyan kasi baka mamaya malito na rin ang ating pong mga taga-pakinig at taga-panood. Sino po sa kanila? Prosecutor Balisi, ma'am.
Yes, ang ano kasi, ang Anti-Trafficking Against Persons Act, parang ano yan interrelated yan sa ibang offenses. So, kuminsan nako-confuse natin yan. Pero ang dapat nating tandaan dito sa trafficking in persons ay yung tatlong elements nito. So, we have the acts, the means, and the purposes. So, the acts siguro, baka papasok yung illegal recruitment by recruiting. Tapos, yung means, siguro dito wala na kasi voluntarily mag-a-apply kayo. Pero sa trafficking in persons, meron tayong specific means na naka-state under the law. So, ang nakalagay dito is by means of threat, by means of coercion or other forms of force, or by abduction, or by abuse of power or authority or position, or by taking advantage of the vulnerability of the person, or by receiving. Meron yung specific na nakasabing gano'n. So, ito siguro, dito na pumapasok yung difference ng illegal recruitment sa trafficking in persons. Moreover, meron pa tayong purpose. So, yung purpose ng lahat ng means tsaka acts na ito is for the exploitation of the victim. So, by exploitation, it could include exploitation or prostitution or other forms of sexual abuse, forced labor, servitude, or slavery, or the removal of organs. Okay, so at least may kalinawan yung difference ng illegal recruitment at trafficking. Mas malala pala yung trafficking kasi sa illegal recruitment katulad niya pinabalik pero walang nangyari doon sa inaplayan niya. Ay, may dadagdag si Prosecutor Deran. Saka kasi sa trafficking nga, specific yung acts. Sa illegal recruitment naman, ang violation siyan is if you recruit lang without having the authority, you're not licensed, it already constitutes a violation of that law. Ito kasi sa trafficking, marami siyang acts. Okay. Yes, kasamang Mar. Medyo nalito lang ako dun sa definition ng illegal recruitment at saka dun sa anti-trafficking. Ito sir, sa POA at saka sa DOJ. Paano kung nag-recruit sila in the disguise of working abroad, pero ang dating nila sa abroad, napasok sila sa ibang trabaho. Prostitution. How do you consider that anti-trafficking or trafficking na siya? Kasi ni-act na. Sige, explain ulit ni Prosecutor. There was deception, and then the purpose is for the exploitation or sexual exploitation of that person, trafficking na po yun. Yan na yung trafficking. Anti-trafficking. Sir, lalo na sa POA, doon sa anti-trafficking na yun, sir, ilan ng agency ang binacklist ninyo dahil sa ganyang ginagawa nila na kunwari nagre-recruit sila pero yung pala iba ang pinapatrabaho. Iba ang purpose. Meron na ba kayong record na ng mga agency na ganun ang ginagawa na binacklist ninyo? At paano nyo pwede silang iba-blacklist sa uulit na ang gagawin nila? Kung tungkol po sa na-blacklist o kaya nakansila ng lisensya, marami na po. Pwede pa nating tignan sa website ng POEA. Lahat po ng mga recruitment agency ay nandoon at lahat ng mga agency na may record na canceled o kaya suspended ay meron po doon lahat. Kaya lang po, wala po akong naririnig ng specific na kaso. Yun pong sinasabi nyo na nag-recruit in the disguise of causing those victims to become prostitutes. Yun lang. Pero ang ibig sabihin, doon sa sinasabi niyong blacklist, baka pwede naman sila mag-iba na naman ng pangalan. Paano naman ninyo ma-determine na i-recommenda ninyo yung mga gustong mag-abroad na yung pangalan na yun ay not the same person or the same personality. Iniba lang ang pangalan. Paano niyo sila mapapayuhan ng ganun? Siguro yan, sir, Basta po nakansela ang lisensya ng isang agency, lahat po ng kanilang officers and staff ay considered na disqualified na po sila to participate in this employment industry. At saka po medyo stricto po ang pagbibigay ng lisensya sa mga agency. Iniimbestigahan po lahat ng mga
mga gustong makibahagi ng mga empleyado, mga opisyal. At tinitiyak ko po, wala pong nauulit once na blacklisted na po yung isang tao na disqualified na, wala pong nauulit na mabibigyan ulit ng authority o kaya lisensya. Okay, sa ating ibang mga media friends, yung mga nasa liyon, hindi ko kayo masyadong makita, no? Kaya itaas nyo na po inyong mga kamay para makita ko po kayo. Si Ka Edmund, si Ka TJ, o wala pa? O si Ka TJ, meron na. TJ to daw ng DCCV. Good morning to everyone. Kay Sir De Mesa. Sir, yung nahuli pong na nanay na nagbenta ng anak, last month po ata. At January po, January po. Galing po sa ibang lugar po yon, nadala po dito. At may nag-recruit sa kanya na pumunta dito at pumasok bilang kasambahay. And then, ayon din sa kasi na-interview po namin na ayaw nang bumalik sa kanya dahil nagkaroon din ng illicit affair at nabuntis ang anak. Ngayon, yun ang sanhi kaya binenta po yung anak para sana may ilihim dun sa kanyang tunay na pamilya. Consider po ba natin na nandun po yung anti-trafficking? Wala pong violation ng anti-trafficking at that time. Kaso nga lang may bagong law po tayo ngayon, parang sa anti-trafficking yata. Prosecutor Deray. Ano yung law na bagong na expanded human trafficking? RA 10364, amending the Anti-Trafficking in Person Act. So that time wala pa po kasing hindi pa nalagdaan yun. So ang na-file po pa lang namin is RA 7610 po. Sir, kung mapatunayan po yung taong nagdala po dito, maaari bang sampahan yung kung masabi niya kung sino po yung tao na nagdala dito mula sa pinanggalingan niya na tao na lugar? Ang kwento po sa amin is yung kumuha sa kanya na kasambahan, nag-recruit na kasambahan ay siya rin mismo ang naging employer niya. Parang ganun yata ang sinabi niya. Okay. Sa part naman ng DOJ, maaari sigurong sagutin din kung makakwalify. Pwede daw po bang sampangan kung sakali? Yung case na yon, yung binenta. Actually, ito yung nasampahan na ng kaso yon, yung nagbenta ng bata. There was an inquest proceeding last January, and the information was already filed in court last January 4, 2013. Ang nasampa nga is a violation of RA 7610. Kasi hindi pa, bago lang ho kasi itong amendments ng RA 9208 eh. Pero under RA 7610 po, trafficking din po yun. Under 7610 nga lang, child trafficking po siya. Okay. Sa iba, kung wala pang katanungan mula sa ating mga media, ay tanungin naman natin ang DILG, kung ano yung kanila pong ginagawa ngayon para ma-address ang problema sa trafficking. Okay. Good morning sa ating lahat. The DILG especially, because of the LGUs as our client, we continuously strengthen these LGUs on their acts of combating this anti-trafficking law. And for this, we have recommended, based on our memorandum circular, we have this 2006-172, but we keep on sustaining and strengthening LGUs for them to combat this anti-trafficking. And we recommended some mechanisms and strategies for these LGUs to comply with RA 9208, one of which is the massive information dissemination. They conduct a forum and a summit on different levels of LGUs for this law, and also we encourage them to enact an ordinance, and of course the strict enforcement of these ordinances, and also for them to strengthen and sustain the main desk. We have this information network desk in the different levels of the LGUs. We have the women's desk, of course, with PNP as our coordination with the PNP, and also for the LGUs to continuously give support to these victims, like livelihood. And of course, in terms of planning, we always mainstream this, and of course, the GAD program. We mainstreaming GAD
for these women victims, for them specifically. And by the way, it's a Women's Month celebration for March. Yes. And for those who are victims, the LGU will provide some livelihood. And of course, in their planning and budgeting, they set aside this 5% under God. And we continuously monitor this if the SLGU will comply with these different provisions. Ang problema natin kung minsan sa barangay level ay hindi nila alam yung proseso ng report ng kaso at yung iba takot mag-report ng kaso. Ano pong capacity building ang ginagawa po ninyo sa barangay level? Kasi doon nag-uugat po yung problema natin eh. Parang wala silang kaalam-alam tungkol sa trafficking in persons. Basically, on the training purposes, we integrate this in our BINEO, barangay trainings for newly elected officials, but this is basically on the elective officials. And in coordination, of course, with the PNP, we have this, we broker some trainings, but DIL itself in the trafficking, we of course coordinated with PNB and we integrate these trainings in our BINEO programs. With the specific details on how-tos, they don't know if we have some alleged trainings. I know you don't have, these LGUs, the barangay level, are not trained, perhaps. But we strengthen them through our BINEO programs for this anti-trafficking. So at least kasama siya kapag nagkakandak po kayo ng training? Yes, BINEO. That's on barangay level. And again, for this coming election, for the municipal level, we have DINEO, newly elected officials. So after election, magkakandak po ulit kayo? Integrated on different training mechanisms and subjects and courses, of course. Okay. Cover. So, thank you, ma'am. Manong Mar, any concern? Ewan ko kung sinong gusto ang sumagot dito. Pero pag-file ninyo, magkano po ang fee? Baka dyan ho nagiging problema eh. Pag nagpa-file ka ng fee, merong pag nagpa-file ka ng kaso, merong fee. Baka hindi makaya ng tao, matay-technical lang. Meron po ba, Prosecutor Deray? Baka sobra naman ang mahal. Sa trafficking cases po, wala po tayong filing fee. Pati ho sa korte yan, wala hong filing fee. Yung mga complainants din ho, hindi ho rin gagastos sa abogado mga yan kasi they will be represented by the government. May mga prosecutors po na mag-handle ng case nila. Okay. So, wag sila mag-alala sa bayarin dahil may mga paraan para sila'y matulungan. Sa part ng OWA, sir, meron po kayong gustong idagdag? Yes, sir. Magandang umaga po sa ating lahat. Additional information lang po dun sa nabanggit ng ating kasamaan, aming boss po sa DILG. Actually po sa ngayon, ang mga stations natin ay gumagawa ng mga programa through pre-CR in coordination dun sa kanilang Women's and Children's Protection Desk, yung advocacy nila. They conduct lectures po sa mga barangays. Doon po na force yung ating information dissemination. And sa ngayon po, ako po assigned sa Regional Investigation and Detective Management Division. Sa ngayon po, tuloy-tuloy po yung aming conduct ng training sa mga Women's Children's Protection Officers natin para sa ganun ma-reinforce yung kanilang kaalaman. And may bigay nila yung tamang serbisyo. Sir, maalala ko po, meron po kayong mga pulong-pulong or dialogues po, kabilang po ba ang usapin sa trafficking sa inyo pong dinidiscuss? Kasama po yun sa inaano namin sa ating mga PCR officers at the same time yung mga Women's Children's Protection Desk officers natin. Dahil lahat po sila ay nabigyan ng na-furnishan ng mga batas na yan. Ang kalimitan po na nile-lecture nila is yung Violence Against Women and Their Children's Act. Yun po ang importante. Kadalasan po na inano nila, and yun po yung 9208. So pwedeng pumasok doon yung sa trafficking na usapin. Hopefully may strengthen pa natin, sir, para at least magkaroon pa sila ng kalinawan dito sa pinag-uusapan natin. Dahil pagpunta natin sa mga barangay ay mukhang napakadali nilang maengganyo kasi. Kaya ito yung pinag-uugatan ng ating mga problema. Okay, meron bang katanungan
mga media? Sino? Okay, follow up bago tayo pupunta sa OWA at sa TESDA. And of course, sa DOH, Sir Alan, dito ka? Oo. May role ka sa Riyakat, dito ka. Mamaya matatanong ka, wag ka dyan sa likod. Oh, yes pa. Yes, kailan po na-house yung mga bata? Balikan ko lang yun, Ver, kasi. Kailan po na-house yung mga bata sa Abulug DSWD? At wala ba kayong plano na to inform the parents of the children? And at the same time, ano po ang plano ninyo sa kanila kung sila ba ay pauuwiin sa kanila with your expense? Bali ma'am, yung mga bata ay na-house sila sa DSWD Abulog nung first week ng March ma'am, ito lang ma'am. Bago lang. Ito yung pinakabagong kaso po natin, sir. Ano? Ito yung bagong operation namin, sir, sa Abulog, Cagayan. So hindi pa sila napapabalik po sa kanila pong area? Ewan ko ma'am kung ano ang ginawa ng DSWD Abulog, kung pinauwi na sila sa